Idi kalman laeng. Programang ingkay pakangigan kada kinang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idi laeng kalman. Pamagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod ka nagiti pakasalitan nyo tibiyag ka na yan ada yung tukulos malipatan ana pasamak iti kalman lain kaya ipatulod nyo iti dahito yung programa kat maibasa sa nagiti pakasalitan nga pakaadawan iti adal liwliwakan pagsarmingan tibiyag iti kalman laing pakasalitan iti kalman laing ni Arman sagudayin nga iti surat iti kalman laing. Idi kalman laeng manong nemi tamadama ti siyot mi kinibubot nga kaopisinaan. Ada ngamin na ano pa nga baniyas manong nemi kahit iso na mismo tinang party ng adobo kading kidaw ko kayong kuha nga dito'y balay nga ginom kami. Oo, nakit-imas nan manong. Manswem, tagpulutan, kumpadre. Tapno mapututan meten ni bagat mo. Awan ha, sanga sakta da diferensyana, kumpad. Ana? Sanga sakta da diferensyana. Sino nga rod? Baka ni bagat ko. Apa kami nga baka? Abi din nga mapa nagpa-check up. Di nakayat eh. Ano? Abi di nakayat. Gabong nga rod na mabuti nga makaamo na talagang iso ada diferensyana. So, baka laan no, agpadpada kayo, nga awan diferensya, nang hindi mo lang mabatyan, kabuta saan nga naghita. Ngayon, nagpulutan ka kanigito, kumpada. Sige man so. At dan bukod mi nga balay, manon nemi, kiniloy da nga asawak, gabuta, inaman nga tawon, ngagdandin na kami. Agpadpada ka mga opisina. Amo may diagasawa kami, perfect couples ko nada. Gabot agwapo sa nga gabot sa timang ibaga, napintas met ni Loida, sa napintas ti trabaho mi, adan bukod mi nga balay, kompleto at alikaman, at katulong mi manong. No kung napintas ni katulong mi, baka isot pangipa. Padasig na pasikugan, tabarbarag na talagang may panagnag ko nga sa anak nga baong. Nadumat idin tinagbaling nga nubiyak, sakbay nga na maamok ka na nubiyak ni Loida. Nga maumat ti mangibaga nga napututak ida, wala nasikog ida. Ada kami ni ti college, manong nemi kiniloida, ada kami din ti maudi, nga tawan ni ti kolehyo, transferring kami ni Suna, sa nga nang rugi nagbasa ti first year, iti eskwela nga nagbasa. Nagistik tuwan ako, manong nemi, iti manubiyak ni Loida. Iti isang kampay nga nagkasar, manong nemi, at damatan paspasamak kada kami, virgin na tinagikuwak ni Loida. Laimas, nagimas gindi na ya, tiba nagas-asog na manong, kaya talaga nalaing nga mga, nalaing matamangan. Ngayon sa ngorahing ta, idagasawa kami manong, kalkali ka gumamit, amadaan ti anak, ang yung inam nga tawan naman. Kan tsahon, nagnati kumpadre kan bubot nga kopisina, kumpadre gabuta, inanak ko ti bunyag, dajay, inauna nga anak na. Talon, di kiti putot na manong. Sige man so! Di mo na yung mga no. Sige. Oh, isodeta ni Mrs. Nagkapoy ti banyo. Wow. Pare, di ka kursunada kini kumadre. Ang daka tiyo nagtibalay ko, ang mga namapatay ka. Sa sinong kami ti sa nga kursunada kini kumadre kini. Nakabalabal iti tuwalya. Naglapsat kini. Ibabi nga di mo mapututan, padre. Sikawin. Ano naka-schedule ita? Magwanay ka tayo nakon. Hindi ka madisturbo. Awan. Awan isi-schedule mo. Ano rin? No mayat tibagik. Mayat-mat kayong kuha na. Panakpaklat. Yung panag ko na. Papasak. Abi, papasama ko na. Sut ka po na nga napanagdigos sa damayat tibagin na yata. Ka-fertile na. Amok no kanyang alawas ti ka-fertile na eh. Di nakaro din. Saan?
Ibusan na ba ito sa kanong gamit? Kahit no saan ta mapulutan namin na dubalon mo nga adobo akar na tibanyas, ibatim lang tan. Naimas nga mapamigat dati na makalaban. Kito na, naimas na makalaban dati, pamigat mo to. Mansuam, di ka payag banya saya. Ibusan na pa eh. Di arak sa kanto agawin, padre. Hindi nga may busmin manunay mi nagpakadan ni paring bobot. Partner, kompadre, good luck. Kit na abay nakadusdusog ba tapos mo? May atin tirik na kompad. Inagpad sa sumarunong agdigos. Sige nga na, tinakontar no, ang mga isturbon. Good luck, paring Arman, sabi ko mata. Masikugam ni bakit mo ita agbaling ko mating ka itukit kang kuwana. Nabanak nga rin nagdikos manong naming abot tay-tay pa lang abot pudutan na. Imagine, Jin, tiyat, nagsangwan mi, kini paring bobot. Sa talaga nakaadok tinagpulutan ni Tikarni Tibanya sa duwo. Nagtutbrasag, nagshowerak, nagsabunak, kapo. Di sabsabunak dito turturusok manong naming talaga nga, limandok ko lang. May sakit na talaga ita. Umaya ko na ni Loida. O rin saan ka mo pututan, mansulat ta, tanya nga rin kakasapulan ta, umaya ko. Inedap ko di silaw kalpasan nga pinyon ko manong name ti dim light. Uwain, nakaturog samat ti asawak manong. Naipatingga ti ules iti puon ti barukong na. Iti ipababak manong name ti ules. Naka, magayam arwatan na. Inikat kumantan tiniibalabal nga tuwali ti bagi. Kaya nagpadpada kami siyempre. Ngawan ti arwaten. Nagpintas manong name ti aranaar ti lampshade. Agandap ti kinapudaw ti asawak manong ken ti pintas ti malu a pamagina. Inudot mo na. Tinakatudo nga natangsit nga barukong na manong name ti inyo na. Inamalak manong name ti maysa kadigiti mungay na. Sa ko ninutnot nga kaslaklag dedede manong name nga maladaga. Sa ko inaprusan ngayon minasmasahe ti maysa. Pinagasog. Kinagat ko nga kinaramkam manong nemi. Arman, I love you, sweetheart. Nabagang inurura, iturog ko. Hindi pala amin pinagawid na dagos ni kumpadre Bobo. Alam ba't hamoy pa na yung busket pag-awid agon. Sana pala. Baring na makalakaitan, sweetheart. Lalaing namin na nagpulutan ka man yung Tikarni Tibanyas. Ang banyas akita yung tirabaho mo. Laman. Arman. Intultuloy ko tinang masahe manon na imi ti mansanas na kin ng kirap-kirap ti maysa. Kat pungot-pungutan nakmet manong. Taisot pagagaman na kabayatan nga ganganasan na manon na imi iti sensation na marikrik na. Impabawak ti dakulap ko maysa kat nagkarayam iti bawa. Pinasak-asak ko ti kalidaan sa ako sinapol ti perla sa bugtong iti nga tuktok ti kuweba. Pinirit-pirit ko manong na sa ako'y sarsarak ti maysa nga ramay ko manon na mikit talaga nga naadalam ti disor man. Sarag ko ti maysa duwa talo nga ramay ko manon na Arman, manong na nagdakiwas dagiti ramay ko ito
Arman, nagmayat. Oh. Insublat ko manong nemi kinarimkem ti bangir nga mansanas. Oh, sa ako'y tuloy at kiniwar-kiwar kaslaklag batil manong nemi. Iti kaslaklag kiwar ti sinublan. Iti kasda ko ni disur na palakapakpayin man. Kaslakla. Ngam ka po ito, masayangan ak pinabuslon, inak agigup ko na, impabubak ti ulok kadadan, pinagbaitan lagi ti legs na. Uri lagsaon nga igupak manong nemi sa kunot-nuton. Gano, isurot na nga ipangato ti patong na manong nemi. Nagmayat iti pa nagngato pa nagbaba ti patong na, nukastangan sip-sipak ma. Sa kuning sirit ti dilak, kita nagkutik-kutik ti dilak, iti unin. Oh, Arman! Kit ka po talaga nga mayat, tiriknak manong nemi nagbalinglingan. Impang kumat, iti doang ang kurong ko, iti nagbaitan ti ulo na manong nemi, pagdisumit ngayon sakmul na ko, anong ho? Dua kami namang mangan manong. Oh, kasapulam tati anak. Loida. Yan ka po talagang tiyakon magawidan tiriknak manong nemi iyaw awak la pumutok iting iwat na iting nga ato. Nagbalinglingak manin manong nemi kit daytan. In shot kon manong nemi kanang kun sa akon manong nemi nagduway nag-iskapi nagkamalyon itrabaho ti asawak mo. Basta mo na yun, di pa nagbanyas ko manong nemi, tamapahanin tiriknak, at mapamit kang kuwana, agsabat ta, barbaring no anak na ito yun, upingin. Oh, Arman, mabanak on. Oh, Rasha. Oh. Uwen, manong nemi, oray milapin na mitlo, iti dahi di nga rabi. Kaslasan nga kayat da ito'y armas ko manong nemi ti umlay. Kasla nakaalis to nga makaornong. Ta sumublat tumat manong nemi ti asawak nga rumabaw amang romansa kanyak, amang tugaw kanyak, nga ag-helicopter amang yukuyok kanyak. Naisang sa ngayon, dedi nga rabi, no may komparar karigdad to mga rabi. Baring konak, no talaga nga makaalan, masikugakon ti asawak. Adaman tiga-tigon daway manong nemi nga rabi nga awan ti mapasamat. Tamay mayat ko nak luliwayan tat maminsan mamindwa mamintlo nga rabi. Makabulan, 2 bulan, kaskas di madlat tamamong. O ano anan sa tararabi talaga nga madi. Pasensya kan sweetheart. Nadot nga anak ba't manin. Hinta nagpa-check up. Awan di pa rin siya. Kasi nung nga muta, kadsiya ka. Awan di pa rin siya. Awan. Nadaputot mo kuman. Sige. No, awan di awan. Sa bagay, samad lang anak ti mga tidragsak. Nararagsak ko Muhammad Laing no, adaubing, agsangit dito, adaubing, agkatawa. Uri ko malang maysa. Mabalinta kita, mat. Pututa mo ani inday, kahit mo. Ano ko talaga bagbagam. Tiladaya, napi ako mo at nalapsat. No gayam nalapsat, ikatulong ang takit kayat mo. Baam, tapapanawak ni inday, tamang sabulak tinalapsat. Kahit mo tag 2018, nga virgin. Talaga bagbagam. Awan to team, pangisukatakin ka. Pasukutan tak lang aron. Kahit no lang ay panagnek kanyak nga saan ka nga awan diferensya. Dili bagbagan. Takayat mo pasama ti kasta. Kat no pakaragsakan diso. Dakto aramiden data. Saan to? Jakto aramiden data saan to kunak manong nemi. Nemi tinaminsan nga pa nagkuyog mi kinibubot. Pare, nagpagkatakamad lang kini Commander. Tapos siyempre,
Overnight dito yung conference siya. Alis naman lang baga. Sabi kaming overnight, awat pa nakaturog. Haan at maturog dito, tayo bigat, the second day of conference. Naglagay pa yung data iti beach resort. Hanti agawin na bigat. Alis naman ka bagak nga. Sana ka makamit. Baka, dito eh. Dito nga beach resort. At dapat naka bar na. Bar? Kat iti bar. At dapat iti GRO. Kaya na pa yung kuma. Padasing na iyasa na tagukwam. Tabarbaring no. Sutsukal na. Laglagi pa ma. Sikabalag ko na. Nga manipod di nag-asawa kayo kinibagat mo. Hangka pa nga gimamit sa bali ng babae, di ba? Hampay. Abi kami, nagturad. Ano, mat sa pulag kinibagat ko sikabalag ko nga nagpintas, nagbanglo, naimas. Abi ko mapal sumapo sa bali. Oray man nagpaiso nga napintas na imas awanin ti sa pulong kinibagat mo. No ti sa bali nga babae, sa bali ba't nga raman? Baka umamat marunggay lang. Oray marunggay no sa bali nga luto. Style mo. Sige, pagustuhan ka. Inta. Ngayon awan tinakurso na daak nga GRO mano. Taas la maamaka. Oray man ibagana nga ubing pay. Uno ana. Asla da nga jakayat. At nga jakayat yung ubing. Isot magustuhan ng irwag do ubing kat. Baka ubing tilangan ng overuse. Manong na may nakiti detikit at the counter iti na kurso na daak. Paring mabot. Awan ti kurso na daak karagi di GRO. Nagpili ka ba kami? Karawan naman lang Apay masiro kang ito nga rabi Kitsak at mangirwarak. Laglagi pa mga sagasat at sila Agkapalumbata. Dadya counter ti kahit ko Oh? Mabaling ka tamat GRO na dyan. So sabi kita king kuka na itong kaklab. Mukon. Dahil dati anak ti aking kuka na itong beach resort. Napanak manong name iti ayan. Hi. Good evening. Yes sir. Ada ka ti problema sir? Ada ka ti reklamong kaligit ti waiters ko kada GRO? Awan. Awan na ta. Tumasdag ka dito counter. Baka doon ta reklamo. Umay kaagbayad ko na kumangin. Di ka di mat waiter. Hindi pangintadan nyo ka na bayad siyo. Apay, dakas ka rin umasadag ka? Ngayon na umasadag ka, ada problema. Ada reklamo. Ada ka reklamo Ala sir, ano reklamo? Bastos ka din dito waiter? Ada ka din bastos ka nga GRO? Uno, hangkaw din na imas ti pulutan? Ada ka din tayo beer nga ada rukit yuneg? Pwede kita, masansan ka din nga hasta ti reklamo? Umat ka di Yan ba ka? Ano ka ti reklamo? Ti reklamo, katawa kursunada karagi di GRO. Kasta? Ada rito ti kursunada. Sino? Sika. Sana ka GRO sir? Abay, dito ka dilang GRO, iti makursunadaan, uno kursunadaan. Saan ka may iruwar? Hanggang ba't ka iruwar? Yung bagakla nga, siya kati crush ko. Dakas ka di? May bagak tipod no, nga marikrik na. Dan sama tayo nasapam sir. Langam tayo asawa na. Saan mo matalibakin? At asawa ko. Almost 7 years bin nga nag-asawa. Manumat tiputot mo. Itatdak ka na problema. Kapag tadyak pa napututan ni misis ko. Apit katawa ka. Awal laing mo sir. Nasa mapututan na ni misis.
Kasla saan ang lalaki. Kasla kasjay. Dinamag ko tinagan na manunemi kat imbagana. Nice meeting you. Lorna. Siya man ni Arman. Nagraip dagi da kulap mi manunemi. Mabaling ka di nga maalat ti contact number mo? Allah. Tanya ti rantam. Agaram kayo dito asawa mo? Madinikad nukan. Mati Diyak matayetek na asawa ko ni. Sikamat ti tayetek. Kala. Mabaling ka di nga alantik ang cellphone number mo? Please? Kasi no kabayag dito eh. Bali 2 nights and 1 day. Ita nga rabi may kami nag-overnight at check-in. Tada ko birin siya may type sardam sa whole day nga whole appearment no. Ito may God. Nervous ak pen. Sa adan tumanin na night program eh. Sa kam nagawin ito no mamisa na bigat. Dadakan to palag malmalem. Kinagpatpat ng lubigat. Sige. Ano't sige? Itod mo kanya akong cellphone number mo? Sikat di bang cellphone number na sikat to tawagag. Okay. Tawagan na to ha? Umuin. Tawagan ka to. Yes. Kung kunak man ang naming ay masidag kinibubot. Naka first base ako partner. Tapay. Hindi ko yung kuha na ti cellphone number ko. Api nga saan nga di cellphone number mo, cellphone number na dinawat mo. Dinawat kaya, tal cellphone mo, tas tumawag ko na. Api katawa ka, wise na dyan nga babae no kasta. Papay, di nakayat nga intad kang gata cellphone number na, ta di nakayat, ganda komunikasyon nyo. Unang inalan at cellphone number ko, inalan na Ngayon patsim nga tawagan na ka. Style na dayay. Kasta? Partner, mangpili kang kanagit guro di tataintan, GRO. Tsak mangkagit. Sigalatan, bahala ka. Sige, dakaro din. Nakabayad ako ng tibil. Nakabayad ko nung di ka pinapunti counter, inted kong ganito waiter. Ay, agor-garata. Gumata ka sa tatin, inumak, ngabalon ko. Uminom ka palagayam, dagbati ka. Tapos siya akong dagawin. Gapot na gumanat yung partner ko, partner. Sige, bata ka pala nga ron. Taorayak nga, close da. Taorayak. Kaya mabaling kong tumanin nakasarita ni Lorna. Kaya nagpahiso manong name. Siyak tinaudi ang customer. Manong name, sir. Agrigab kami. Sige, rumara ko. Ayaw gayam, pagiganan ni Lorna, pag-uawidan na. Ada kwarto na sir, tibad na natamianan. Rimuarak, inuuray ko nga rumuar mano. Ito rumuar. Sinurot ko. Lorna? Arman? Wow. Imbes ko mga kuya Arman. Una Sir Arman. Kung ang malang nagawid ka. Nururay ka. Itulnog ka. Oo, matita ka sumapasama ka niyang dito. Nakalawlawag taglawlaw. Sa jet ko. Kuyugin ka, tulon ka. Ganit sa jet. Bahala ka. Hindi asadag kami manong name inakbayak. Diyan kaya di kasta. Namisot kahit ko. Tanya trantam. Sino ka doon ni the cottage? Si siya. Nagadi parents mo. Nadadya ba namin Exactly mang manage ka dating on beach resort. Bali, sikat aking kukuhan. Manibo din na kapag-turpo sa kon. Intellect na papakin yung mamakanyak na ito yun. Mamaling ka din ikatayamon, di pa nangakbay mo kanyak. I love you, Lorna. Arman, madahan ka di asawa.
Yung tiyang mawatan tirik na. Tsak katibat ko na kang tawagan kang tulad ta. Tsak ko ni may pabigat. Mabit lang araw tirawar ko tulbag ko. Talungat ko tirida. Wow, maka-iskorak sa atin nga dago sa paglaing kamatanar man. Hindi ba yung lukat ng tirida o pinasgad na tisilaw manong naming. Sumarik. Wow! Laglaglangin di lalaki na awan maramidan na idento ta madlaw ko umayat. Simreka, siyak tinangirigap tirida o manong naming at siyak pa'y tinangilak. Oh, hapin lak mo. Tapos sa mundong subsublyanan nga ilak. Dugaw ka. Idablang ka di kape. Alaman tap na mamurmura anak. Tadyak kayo ti maturog eh. Di ba nasapa kayo ito na bigat? Awan na sa balita nga napatek na sa nga sika. Kamawit lang na templang kat kape. Oh, mamanong name kasladan relasyon ni templanak pa yun di kape. Ede, natemplanan ted na. Okay, matlang templat. Nag-imas? Kas ka-imas mo. Nakaluklo ka nga talaga. O gayam, di ka pinadaan ti boyfriend? Sampay. Tape met, napili ka siguro. Diyak pinadaan ti boyfriend at siyang kamat pa yung amin iding-dimteng. Hana? Joke lang. Joke. Baka mamati ka. Mabiglahe nga. Arman? Pila to home. Inakag-shower. Agitanda. Ha? Agitanda. Dali magbaga. Siyempre iso naman ang name iti sila ti cottage, si Diromuar, at dan ibalabal nga tuwalya ti bagina. Nakaw! Tagi masan. Naibuskon manong name iti kapkapiek, idi ta mapanin ti banyo, idi lokat na, nagdadarasak manong name nga si murot kat idi rekap na, induron ko tirida. Arman, Arman, agikisa. Habi ko mga agikis ka. Dinak ko man pinastrek. No, di mo kaya, di ba? Arman, no. Nakababay mo na. Buti ka lang tag-shower. Nag-shower na nga to, ha? Tapno na bang luta nga to, ha? Inuksob ko manong name t-shirt ko. Kat nakita na ang kinamatyok. Sa korinogyanan manong naming inikat. Di pandalong ko kunak kumangin naka-shortak. Buy-buyaan nak matilaw ko. Idi nekat kun manong nimi di short kun sublat kun di brief ko kunam nakigto. Idi makita na nga una na ti kubra na kauyong. Aman. Idi ka kanila nga makakita di kastoy. Arman no. Siya akong tinangikat manong name iti balabal nga tuwalya iti bagina kat na true and true. Adadtan tinakapinpintas na duwa mansanas ti baro kong nakakinkinis manong name narasay manong name nagiti ladda iti nagbaitan nagiti legs. Kinarakop ko iso na manong name kininamalak nagiti bibig na dinurot-not ko manong. Si Mirok kami iti shower, manong name kit linokta ko. Nalamiis manong name iti nanom. Nga mangdigdigos kada kami, ngam saan na nga kabaylan, nga sebseban, tinakabarbara nga bagini. Ang pa'y experience na manong naming yan talaga nga muna. Iti bumalis kada iti agek, kanarakog ko kenkuan. Iti malpasak nga ninanam da kiti bibig na impababak manong naming. Ti ulok kadadatan dagiti bibig ko nga mga mal nga mangkarkaram ka mga mangkinikinit kadagiti virgin nga mansana. Arman, no, saan ang mabalinda ito, Arman? Kapatas siya asawa ka. Diyan polos din namnama kan ninarapaap nga sikati.
Tandaan kan ti asawang nam sigaman ti nakainlaba. I love you, Arman. I love you more, Lorna. Oh, api nga si ka, Arman. Nagladaw kang aminin ni dimting di biyag ko. Sa kabali nga naladawak, basta dakon. Dakon. Nagsinabun kami manon na imikit idi sa bunak di barukong napong. Nagmaya sa kusinabunan manon na imi tinagbaytan di kiti legs na kat siyempre tinesting ko na talagamit lang ang virgin na talaga. Sumat din ang sabon kanyak manon na imi ti barukong kung aging ka sinabunan na ti extra large. Oh, nagdakil Arman. Nakakita ka din sa bali. Uy, nadadig kita makikita ng mubatit. Nadano ka din kita makikita. Kasi na po, sobra. Baka dyak kabaylan, Arman. Kabaylan, I can manage. Pwede masabunan minti bagbagimi. Nag-wellness kami. Kat data. Inagkakmanin di kiti lips na. Manunay kalbasan. Pinmaba manon name di kiti bibig ko itinagbaitan di kiti legs na ingatok ti may sasaka na kat daytan ni. Oh, Arman. Basta uwan iti pa nang sip ko manon name iti birhen nga kubay ba na. Oh, narugurug so iso naman. Kat kapot agumanatak manon name iti makderak sa ko. Binagkat ng pangato sa ko insalukit. Ididamo manong name kat mandi na narigat. Ganyan tinamayak manong name ingat ngatok sa ko impakayang sa ko indrusod ko ng oray. Arman. Si Mreken. Opo, nagsakit. Yung saan mo nga maikat. Naisalukit kan, naisabit kan. Manong name ison nga mismo itinangga. Nang tengil nga nagkapit itangad ko up and down ti pamayanan ni amo na materamidan na nagmayat Arman nagmayat I love you Arman Arman mayat nagmayat manong name saan ko na atendaran tinagbalmaling nga programa kaya ta harig na nagpatpat nagkami kini Lorna. Naturog kam laeng manen manong nemi di mangigmit taraok dagiti manok. At manok iti karuba. Lamo kami manong nemi nga nagkaida nga naturog nga nakaanta. Mawaringak laeng manong nemi dita. Ruk atan na ti panangarakop ko ken ko ana. Aldawin. Lorna. Wala. Sa anak mo itong nakariingit dapat kat nasapak nga dati counter. I love you. Kasano nga roditan? Si asawa ka. Nagbalin ako nga kabit nga di na oras. Nagbabawi ka? Sa anak min kiti nga nagbabawi. Sawen dati kayad ng sawen. Namataking ka talang sa Arman. Kito kas pagarigan ta, at na ibatim kanya, umanay ito apakaliklikpak. Taapay, umanay ka dila yung timam sa narabi. Diyak kahit mo may tultuloy ti amin. Diyak kahit nagtultuloy ang baling ang krida. Let's go, mabisinag. Inta nag-shower. Iti unag tiban nyo manong name na minsan pa ko nam. Di na akong makayat idi. Di ba kunam? Nga dito iti paodi. Di paodi na. At damat pala itong nabiga, di ba? Itong naman sa nabiga. Itong bigat pa nag-awid yun. Sa bagay. Intan to di na igit di bye-bye. Manong name sa kamala ka nagkitan kanimobot. Idi taglans kami. Siyempre, libre matimakan. Makita naklayangan, hindi mapana ko nito pangalan. Hey, napnaman. Sa mga natandaran ti kumperensa, kumpan, ang abali, nagpapasakmit. Nalikit mo suwan. Naala ko si ka, Lorna.
Puon iswerte mo. Ngam ko na maminsan lang. Ngam may piduamin ton rabi. Gubdan mi ka nung relasyon mi. Dadi na kayat ng tulturo iti. Panagbalin na kirida. Kuna lang dahita. Ngam na talaga nga magusto nakit mailiw kang ka. Adamat kang kuha na ti contact number mo. Sigurado nga tawagan na kanto. Ngam saan nga naulit iti karabyan na manunay mi gabuti nagdamang ka karag iti waiter kat nagawid ka no. Abi nga nagawid. Ada ngamin emergency. Naatake nga nun ni papang na sir. Diyak man nga rin makontak. Mabaling nga mahalat contact number na. I'm sorry sir. Di mi amo. Sorry sir. Talagang di mi amo. Manong nimi nagsubli-subli ak iti beach resort nga nakaamamuak ni Lorna. May salang ti bagbagada manong. Natay ka no ni father na nga naatake ka day di. Napanagjabalay da manong nimi imbakante nakaserra. Tamanipod ka no manong nimi dadan makabulan sipod pimusay ti amada. Pinanawan da ka nun ti balay. Kaya napanda ka nun sa Manila. Di naman maitad kanya ti address naman ng name. Kinawa mo ti maitad ng contact number nga pakakunta ka kumaki ni Lorna. Iti beach resort manong name kasinsin natin mang mamanage. Lalaki. Pare mabaling ka di maalat ti contact number ni Lorna. Ay, sorry kasi. Ay, sorry. Sorry, sir. Ngayon magkasinsin ka mga peso ng jakamot contact number na. Sorry, sir ha. Ngayon talagang sangko maitad. Ada itan nasurok nga makatawen manunaymi. Sipod na pasamak daydi. Ngaging kakarig ito'y katsang ko pa manunaymi nga nasikukan ti asawa. Ngaging kakarig ito'y manunaymi nga tagtagi orayek laeng ti tawag ni Lorna kanya. Tiyakmat pa nagbaliw ti contact number manong. Mangnamnamak nga dumteng to ti kundaway nga garing ti cellphone ko ket ni Lorna ti tumawag. Ito opisina manon na may pasarada na gidigundaway nga maimaya na. Kupatre. What? Amok na sinot pang panunutem. Hilor na la. Huwag nga ron. Hanggang namang namnama kayong kuwana. No talaga, kung mga talagang ipatpatig na ka, hindi kumapel lang nga, tinawagan na ka. Tsaka nga napututan ni Suna. Partner, nada kung maputot mo kayong kuwana, hindi pa ilang masikog, tintawag ng kayong ka. Tas ka nga matirumbeng nga umuna nga pag ipakaamuan na. Kahit mo sawan talagang sana ka makaputot. Padasin man ito sa bali nga babae. Tas saan nga umadayo nga mina. Tapno di ka sa takad maamam na makaputot ka no saan. O no saan, pilitam ti asawa nga pa nagpa-check up. No di na kayat, si kalatan nagpa-check up. Ay, lala, sabi ko mga rod. Tadan tumitlaing mapututak. Ngayon maging kakarig ito yung manong nami walon nga tawen ti panagdandan namin ti asawa. Awang pa iti makuna nga pamanek-nek nga may saak nga lalaki nga makaputo. Awang ka dito problema may ti asawa manong nami ti kaskas di nga nairutlat na ti arakop ti tunggal may sa. Numampay ti na minsan kat naliputa kisuna. Ni ito ay numampay ti na minsan kat talagang inayat ko ni Lorna. Ngayon di na kahit asawin nga saan ko nga ayaten pa ti asawak nga ni Lloyda. Ang kanayon kong idaw-dawat manong nami nga sabi ko ta adan tumitlang anak mi ni Lloyda. Tada pwede kita'y sangapulo nga tawin nga denden nada kiti sunto pelat panaganak na. Barbaring ko nakita kamtupay ni Lorna. Barbaring ni so ket adan to pelang gundaw nga mo ulit day nga rabi. Dito nga nun ti pagkasalita manong nami kaya manaklaunay ti anos mo nga nangurnos kalpasan nak-insen ken ka dito Italiana. At sabi ko na kay bati akman iti adal liwliwaken pagsaramingan ti bihag kadagiti padak nga dimngeg ken nagmuya. More power to your program anong and God bless. Tuoy nga dagyaman nga pagayam mo Arman. Thank you ken ka Arman. Tingka pa nang iburay ti pagkasalitaam. Thank you mat kadagiti nagbuya.